Ruhin makan bebe. Dadalhin na naman sa clinic si Simba. Bebe. Simba. Sambos. Kawawa. Sambosa. Bebe. Bebe. Ta, tapitat la. Nara ta. Bilis niya. Bilis tapitat la. Hala. Haram bebe ko. Yang truhin. Simba. Tatlain jambar ha. Sambos. Bebe. Wala. Kawawa naman baby ko. Dadalhin siya sa clinic. Matis. Kain ng kamatis. O, ayan. Sino yan? Umo? Sino umo? Kumakain ng kamatis si Simba. Ubusin mo yan, ha? Nakarinig ng bata. Dati dito kumakain mag-isa. Kailangan sinusubuan. Sandali tayo ka may balat. Sandali Simba. Balat yan. Sandali. Sandali bebe. Balat. Hindi ka pwede sa balat. Kamatis. Hilig na kumain ng kamatis. Busin mo yan. Busin mo. Busin mo. Bakit ba magugulating ka? Huwag mo kasing iulog. Ano ba yung pinapanood mo? Busin mo yan. Paano dinidilaan niya? Nauulog. Ang favorite niyang kamatis. Sino niya?
Ayan. Ang dami nagsisend request sa Facebook ko. Lauren Gomez. Abe, with tunog pa ang kanya Simba. Ang gaspang ng dila, oy. Yung title. Saan yan? Sa TV? YouTube? Pray now. Kain ka mag-isa. Sige, ubusin mo. Ubusin mo yan. Kalas? Coffee? Huh? Coffee? Sabi niya, sayang. Yung favorite ko to. Ako na lang sumubos sa'yo. Para matapos na tayo. May balat yata dito eh. Abe! Simba, kumakain ka ba? Nabusog na. Pero isarap mo. Pero isarap mo, yan laro. Pero isarap mo. Uy.